Hello guys, magandang araw at welcome po dito sa aking munting YouTube channel. Bale ito na guys yung pangatlong bahagi dito sa active subwoofer box na aking ginawa. At ngayon guys, sa video na ito ikakabit ko na yung kanyang speaker at yung kanyang amplifier sa likod. At sana guys panoorin nyo hanggang sa huli. At bago natin ituloy guys, mag intro muna tayo. At ito na guys, ituloy na natin yung ating video. Shout out sa ating mga ka-DIY dyan, sa ating mga ka-YT at sa lahat ng mga kapanood sa video na ito. At sa mga bago dyan na napadaan lang at bago dito sa aking munting YouTube channel, please pa-subscribe at pahit ng notification bell dyan para sa mga sunod ko pang video na may upload ay mapanood nyo rin guys. At palike na lang din guys kung nagustuhan nyo yung aking video. Thank you very much guys. At ito na guys mga ka-DIY,
natapos na natin yung ating project at testingin na natin guys kung ano bang resulta ng ating gawa. Bali itong amplifier na to guys ang magdadrive doon sa dalawang maliit na speaker, yung mid-range at tweeter. I-zero lang natin yung bass. Sampulan taka. Anong ikaw?